is your number one SM radio station. Love Radio. Hey, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Habang nasa telepono, naririnig ko ang tunog ng mga aparato sa ICU. Nasa ospital si Papa. Dumadaing. Unti-unti nang namamatay. Kailangan ko nang ihanda ang sarili ko. Dumating na ang oras na kinatatakutan namin. Eksaktong 9 na buwan matapos na ma-diagnose na may cancer ang aking ama. Matutuldukan na ang mga chemotherapy sessions niya. Matatapos na ang pagpapa-ospital ni Papa. Mawawakasan na ang pagliban namin sa mga okasyon ng pamilya sa tuwing aatakihin siya ng karamdaman niya. Alam naman namin na nanakawi ng traidor na sakit na ito ang aming ama, ang lolo ng aming mga anak. Handa nang bumitaw sa pagkakakapit si Papa. Ang katawan niyang ilang buwang binugbog ng karamdaman, ngayon ay handa nang magpahinga. Kulang-kulang 2 milya ang layo ko mula sa kanya na nasa ospital. Wala na akong ibang magawa kundi ang ibulong ko na lang sa telepono na mahal na mahal ko siya. Maya-maya narinig ko na ang boses ng nurse sa kabilang linya. Ma'am, ikinalulungkot ko. Wala na po ang inyong ama. Sa gitna ng aking mga hikbi, ay para rin akong nabunutan ng tinik. Sa wakas ay natapos din ang paghihirap ni Papa. Mapayapa na siya. Sinabi ko sa sarili ko na ngayon ay tapos na. Tapos na ang pinakamalalang yugto sa buhay naming mag-ama. Pero ang hindi ko alam, nagsisimula pa lang ang tunay na sakit ng kanyang pagkawala. Nagsisimula pa lang ang mahabang lakbayin ng aking pagluluksa. Sobrang sakit. Kaabang-abang ang bawat yugto ng aking pagdadalamhati. 5 taon na ang lumilipas nang mawala si Papa. Pero araw-araw pa rin akong pinahihirapan ng aking pagluluksa. Walang araw na hindi ko naramdaman ang pait ng kanyang pagkawala. Minsan, gusto ko siyang kausapin para ikwento sa kanya na promoted na ako sa trabaho. Pero wala na siya. Minsan ay nababakas ko pa ang kanyang mga ngiti sa mukha ng aking mga anak. Sa halip na matuwa, ay lalo akong napapaluha. Masasabi ko na hindi pa tapos ang aking pagluluksa. At naniniwala ako na wala naman talaga itong katapusan. Ang pagdadalamhati kasi ay hindi gaya ng galit at kalungkutan. Mga emosyong may panahon ng paghupa at paglipas. Sabi ng iba, ang pagdadalamhati daw ay isang proseso.
Pero hindi talaga ako sumasang-ayon dito. Dahil naniniwala ako na ang pagdadalamhati ay walang hangganan. Wala itong yugto na sasabihin mong, okay na ako, tapos na akong malungkot, di ko na namimiss ang aking ama. Ang pagdadalamhati ay nananatili at walang panahong pinipili. Kaya wag niyong sasabihin sa akin na wag niyong ulit-ulitin na magiging maayos din ang lahat. Sa aking pagluluksa ay mas natuto akong umunawa. Naging mas mabuti akong kaibigan sa mga kakilala kong nawalan din ng magulang. Sa gitna ng pagdadalamhati, mas naging maingat ako sa paghusga. Hindi na ako basta-basta nababadtrip sa taong nakagitgitan ko sa traffic o sa cashier sa fast food na naabutan kong nakasimangot. Baka kasi mamaya gaya ko, nawalan rin pala sila ng ama. Mas mabuti na ang magparaya kesa dumagdag pa sa bigat na kanilang dinadala. Naalala ko yung araw na inaatake ako ng depresyon. Nasa parking lot ako noon ng isang grocery store. Iyak ako ng iyak. Wala akong lakas para buhatin ang mga pinamili ko. Wala na ako sa sarili. Basta ko nalang iniwan yung cart na ginamit ko sa isang tabi. Maya-maya, isang lalaki ang sumigaw ng pagkalakas-lakas. Hoy, tamad! Itabi mo naman yung cart mo! Dun sa mamang sumigaw at nang hamak sa akin noon, ngayon ay gusto kong sabihin sa'yo, Manong, mabulok ka sana sa impyerno. Hindi natin agad malalaman kung sino ang nagdadalamhati sa mga taong ating nakakasalamuha. Wala namang t-shirt para sa mga nagluluksa na may nakalagay na pagpasensyahan mo ko, kamamatay lang ng tatay ko. Kaya ang pwede nating gawin, maging maingat, maging mabuti sa lahat ng oras. Isang bagay pa ang napansin ko sa yugtong ito ng buhay ko. Hindi mo pala pwedeng sabihin sa taong namatayan ng magulang ang mga salitang, "Kumusta ka na? Okay ka lang ba?" Alam mong durog ang puso niya, kaya kung wala kang masabing maganda, manahimik ka na lang sana. Mas maigi pa kung ang sasabihin mo sa kanya ay ganito, "Ang epal talaga ng kamatayan, no?" Sa totoo lang, nung namatay ang tatay ko, naghahanap ako ng taong magsasabi sa akin ng mga katagang yan, na epal talaga ang kamatayan. Pero salamat pa rin sa yugtong ito ng buhay ko. Dahil sa pagluluksa ko, naging mas matapang at mas naging buo ang loob ko. Napabilang na ako sa grupo ng mga taong araw-araw ay pinipiling tumayo sa kabila ng mga kabigatang dinadala. Kami yung mga taong tuloy lang ang pagpapalaki sa mga anak. Tuloy lang ang pagtatrabaho. Tuloy lang ang pagkilos kahit ang hirap ng mabuhay. Salamat sa mga kaibigan kong hindi ako hinuhusgahan sa aking pagkakalat habang ako'y nagdadalamhati. Salamat sa mga taong hindi napapagod makinig sa mga reklamo ng puso ko. Kaya kapag may kaibigan kang nagluluksa, gawin mong tama ang pakikiramay sa kanya. Mas kailangan niya ang tenga mo kesa bibig.
Mas kailangan niya ang mga kamay mo kaysa bulaklak o anumang uri ng regalo. Ipagluto mo siya, tulungan mo siyang maglaba, tulungan mo siyang maitawid kahit isang araw man lang ng kanyang pagdadalamhati. Tandaan mong mas matatandaan niya ang iyong mga ginawa kesa sa mabubulaklak na mga salita. Ang epal talaga ng kamatayan. Ang hirap mamatayan, ha? Magkagayon man, maituturing ko pa ring regalo ang yugtong ito na nagtuturo sa aking magpakatotoo. Ang epal talaga ng kamatayan. Impyerno sa puso ang mamatayan. Pero kahit sobrang sakit, kailanman ay hindi nito mabubura ang mga alaala ng aking pinakamamahal na ama. Magluluksa ako hanggang gusto ko at walang makakapigil sa akin. Ang kwentong ito ay hango sa naging karanasan ni Christine Burke na ibinahagi niya sa scarymommy.com. Mahirap magsalita sa taong nagluluksa. Pero tama yung linya niya. Tenga ang kailangan nila sa mga pagkakataong ito. Kung tayo may mga kakilala na may pinagdadaanan sa buhay, di ba? Pakinggan natin ang damdamin nila, pakinggan natin ang sinasabi nila kasi yun yung kailangan nila. Tenga natin. Natatandaan ko dati, bago ko nakausap yung isang kaibigan ko na namatayan ng anak. Kapag ka nag-a-advise kami sa ere tungkol sa taong namatayan, lagi namin sinasabi ni Chuper na okay lang yan, lilipas din yan, o kaya wag kang mag-alala, may dahilan ng lahat. Tapos nung nakausap namin ako nakausap ko yung kaibigan kong yun, never ko nang sinabi na okay lang mamatayan. Kasi lagi niyang sinasabi sa akin, kasi siya namatayan siya ng anak lagi niyang sinasabi sa akin na walang karapatan ang kahit sino na magsabi sa akin na okay lang na mamatayan ako ng anak. Kasi kahit kailan, hindi okay na mamatayan ng anak. At yung anak niya na yun, namatay na ng mga parang 6 years na yung nakalipas. Pero every time that she remembers her child, kita-kita mo na parang it's still very fresh from the very beginning. Yung parang bagong sugat siya every time. So simula nung nakausap ko siya noon, sabi ko kailangan maging sensitibo ka talaga sa ibang tao kasi hindi mo alam Hindi mo pwedeng, di ba, parang katulad lang yan ng nadulas ka, nasugatan ka, nahulog ka sa kanal, tapos tatanungin ka, okay ka lang? Parang ganun yun di ba? Kasi kahit kailan, yung mahulog ka sa kanal, di ba, masugatan ka, magalusan ka, o mabalian ka, hindi naman okay yun. Wala lang yun kumpara sa losing someone that you love, di ba? So, tama, alam mo actually partner, nabasa ko tong napakagaling ng pagkakatagalize nung writer natin. Thank you very much, Mark Figueroa. Yung writer ng Mahiwagang Burnay. English to dati. Nabasa ko siya in English. So, skinan ko siya. Lang. Tapos sabi ko sa kanya, ang ganda nito para sa Burnay. Tagalugin mo naman. Kasi alam mo naman kasi nung binabasa ko siya ng English, iyak na ako ng iyak What more kapag ka tinagalog? 'Di ba nga kapag ang isang bagay tinagalog mo, pag mas tagos talaga, no? ang mahal kita ay mas tagos kaysa sa I love you. Yung mo ay mas tagos kaysa sa FU, 'di ba? 'Di ba ganon? So, what more kung isang ganto ka powerful na article can be tagalized. So, today Mark I lift you up, 'di ba? And admire you dahil napakaganda ng pagkakatagalize mo dito sa pag pumunta ka dito, bibigyan ka namin ng laurel. Yan. Pang-adobo. Mga 3 piraso, limahin ko na. Malang gulay, friend.
Ang ganda nung pagkakaano mo, ang ganda nung pagkaka-translate mo sa kanya in Tagalog. So, I affirm you today. So, Alam niyo, anyways, yung mga ganyan kasi ng mga namatayan ng anak, ng mga magulang. yung dala-dala nila yung regrets na yan what if What sa could mga have been, no? oras na ito andyan pa yung ano nila, like sa akin maaga nawala yung mga magulang ko. Correct. At the age of 21 both parents ko wala na. So parang may time pa rin din na sana maramdaman ko yung kahit papano meron ka ng success na ibahagi mo sa kanila, hindi pa rin nawawala yung ganun. Ganun din doon sa nagsulat doon sa Lagi board na natin. re-refresh, no? Every Nandun pa time rin, na hindi mawawala. pag-uusapan, no? Kahit maalala mo lang, Oo nga. nananariwa lagi. Correct. Laging ganun eh. At saka tama eh. Yung sinabi din nung sa Bornay na every time na meron kang success and every time na meron kang failure, laging meron kang gustong pag-share at naalala mo na wala na siya eh. Kaya ako very careful ako pag may namatayan partner dito. Talagang ang sinesend ko lang emoji. Ganun. Kasi hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Kasi baka mamaya magkamali Pwedeng ako eh. ma-misinterpret. Oo. Mami-misinterpret talaga. Correct Kaya ka. mas madali talaga yung makinig lang kaysa magsalita ka. Correct. Unless sabihin niya sa'yo na ano bang masasabi mo? Ano bang pwede mong ibigay sa akin? Ganun. Pero kapag unsolicited, Tas salita ka ng salita. tas mayabang ka pang parang Oo. kaya mo yan, mga ganun, di ba? Huwag Baka ganun. sabihin sa'yo, tumigil ka, isusunod kita. Di ba? Alam mo yung isa pang nagustuhan ko dito sa kwento ng Bornay, yung yung sinabi niya na itong yugto ng buhay niya na merong namatayan siya na mahal niya sa buhay made her even more sensitive to other people. Yes. Di ba? O yung hindi na lang siya magagalit dun sa nag-cut sa kanya sa kalsada, hindi na lang siya magagalit dun sa masungit na nagtatrabaho sa isang fast food chain kasi baka katulad niya namatayan din. Tama. Di ba? Katulad niya meron ding pinagdadaanan na malupit o matindi. 'Di ba? So sa halip na magalit, intindihin ko na lang. Kaya naman siguro galit yan ngayon, kaya naman siguro masungit yan ngayon kasi meron niyang pinagdadaanan na hindi ko alam. Correct. Yun din yung gusto kong hugutin doon. Talagang let's be careful with our words. Talagang watch your words kasi everyone is fighting his own battle. Correct. Na talagang hindi natin alam kung ano talaga, kung anong meron siya ngayong araw na ito, tas sasabihan mo pa ng hindi maganda, baka lalong hindi makatulong, di ba? Kasi hindi naman natin alam yung tunay na pinagdadaanan ng taong yun. So Tama. again, be careful with our words. Correct. Watch your words, mga kabisyo. And it's a sad truth na talagang Death. lahat will come to an end. Alam mo yung taong namatay, ano na siya, payapa na sila eh. 'Di ba? Talagang wala na silang nararamdaman. Ang pinaka bongga talagang makaka-feel ng loss at ng pain yung maiiwan. Kung baga Correct, sa paniniwala pa ng mga Indian, pag namatayan sila, yun yung mapupunta ka na sa heaven. Kasi itong temporal world natin, ito yung kinikonsider nila na hell. Kasi Oo, correct, andito correct. lahat yung mga suffering, paghinagpis, all correct, right, yung correct. pain, totoo yan. Hi! Ito na lang, paalala na lang sa mga kaibigan natin na habang nandyan po yung mga Correct. magulang natin. Habang buhay pa, Diba? lahat ng mga taong nasa paligid mo na pwede mong pagpakitaan ng pagmamahal, di ba? Show it to them. Show it to them. Before it's too late. Correct, because you'll never know. Baka naman a good word galing sa'yo today or Diba? A or wonderful hug. gesture, Correct. hug, Oo, diba? diba? Will actually make a person's day. Tama. Hindi mo alam kung ano yung battle na finiface ng bawat isa. So, be kind. In a Tama. world where you can be anything, be kind. Tama. At huwag tayong manghuhusga sa yung kanino man kasi lahat ng tao may mga backstory yan at Correct. hindi mo alam kung anong backstory niya. Yes, be kind, do better and get better, kabisyo. Thank you very much, Mahiwagang Bornay, sa isa na namang napakagandang kwento. Naway maging bonggacious pa ang ating mga susunod na mga kwento na babasahin dito sa Love Radio sa segment ng Tambalan. Kaya kung gusto mong mag-send ng iyong kwento, baka meron ka ring napanood na video na maganda o kaya article na English din na feeling mo maganda kapag ka tinagalay. So, email nyo lang din sa amin, send nyo sa amin yung link. Or baka meron kang personal na kwento, di ba? You may send your stories at Mahiwagang Bornay Stories
love.boundary@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang pag-uusapan ng tambalan na sa mga susunod na araw. Corrected by. Maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok. Ang tabayanan na today, madami na namang winners para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Maya-maya Abangan. lang yan. Corrected by. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Programang Is your number one SM radio station.